Kahuyan ito sa una tuwa. Sige, ang among first nga kanta, magdala mo lyrics kay bago mo na mo. So, ang title ninyo, ay kaduha naman ang ikanta, kanina kataha, first dito sa Tuburan, sa Music Festival. Second, diri. Salamat din dito sa organizers ka. Ilang gibuhi ang Rastalamban. Especially ang SRP. Simple Rabay. Sila gini. Scout ko yung panunod. Bunal. This is entitled o English. Ang title na kay problema. So, mabalo mo tanong ang mga politiko, iglansar, usa. Ibang kadaong, away. Di ba? Naglibog yun ka. So, mo na siya, in Bisaya, problema. Ito na yung mga bunal. Nasod karon wala imadugan puro craft of corruption. Wag justisya ka justisya kwarta ang kadala. Hindi politiko bakalik mo yung kaayo inig ang eleksyon kusog kaayo mo reklamo kung kakano na. Mura na gid sila kung mapakaila. Wala na nagawa ko din na ako reklamo kay sila ang nakada. Wala ka to ang koto paano na resulta kanila. Buta nasod karon wala imadugan puro corruption no krimen wala justisya kay justisya kwarta ang kadala. Sorry kayo, kaya di mo memorize da. Haka na yun. Sorry kayo. Sa sunod na kanta no, i-erase natin ng video. Sorry!